Hi, welcome back ulit dito sa aking channel. Nagawa na natin yung first and second floor plan. Ngayon gagawin natin ang roof plan. Gawa lang tayo ng bagong drawing. Punta tayo dito sa new. Just okay. Open. Press lang yung F7. Hindi natin kailangan yung grid. Then save as natin. File. Save as. So ito na yung ating pinaka xref folder. So dito natin isasama sa mga files na to. So ang pangalan ng ating file ay 100 roof plan. Then tile vertically lang natin. So ito yung ating second floor. Dito natin igagawin yung roof plan. Alisin natin to. So ang una, i-copy natin ang i-isolate lang natin itong grid. Isolate. Oops. No. Let's open the base plan. Tile vertically ulit. Then so ito yung dito natin gagawin yung roof plan. Ito yung base plan. Copy lang natin itong mga grids. So i-highlight lang, then keep pressing the right button ulit, then just bring here and release and paste to original coordinates. Itong ating plan ngayon at ang roof plan ay mapupunta sa isang coordinates. So magkatapat siya. Ito yung 0, 0. Dito yung 0, 0 sa may XY axis. Then i-isolate lang natin tong walls. Kunin natin yung mga perimeter. Highlight lang. Drawing natin yung perimeter ng building. So, ganun ulit. Press yung right button. Keep pressing. Then, bring here. Then, release. Paste to original coordinates. Palakihin natin. Then, i-off muna natin to. Lay off. So, ito yung pinaka wall sa taas. Kumpletuhin lang natin to para maging guide. So, ito yung ating perimeter ng building. Diretso lang natin ang kumpletuhin ang oops, na-miss ito. Pero pwede nang kopyahin lang dito. So, ayan, matatapos na natin ang perimeter. And there you go. So, ito yung perimeter ng ating building. So, ito ay katapat ng second floor. Eksakto siya sa same coordinates. Save lang.
So, depende sa inyo kung anong gagamitin yung roof. So, ito, pwedeng ganito ang bubong na maraming kanto-kanto. At pwede rin naman ganito. Ito yung marami ako nakikitang mga bahay na ganito ang bubong. Mga dalawang slope lang. Sa tutorial na ito, ito yung aking design na naisip na gagamitin ko sa aking roof. Itong aking paligid na perimeter wall, itinaas ko siya para maging parapet. Then, meron ako ditong slab. Dito, meron din akong canopy na slab. Ito, slab din na canopy. So, ito, kailangan din natin ilagay dito yung mga elevation marker and section marker. At saka yung title. So, i-copy lang natin dito sa kabila. Highlight lang yung mga items na gustong ilipat or gustong i-copy. So, i-highlight lang lahat. Then, ganun ulit. Just drag here and paste to original coordinates. Then, edit lang ito. Edit text. Ito ay roof plan. Roof plan. So, parang ito ay okay na. Ako lang pa dito ay yung text para ma-annotate itong kung ano yung mga materials. So, mas maganda gawa tayo ng pinaka-standard na text for annotation. Punta lang ulit tayo sa ating library. Open lang yung ating library. Then symbols. So, magawa lang tayo dito ng text. Mas maganda yung may leader. So, multi-leader. Then, ang text. XXX. So, gawa tayo ng layer. Pangalanan natin to ng annotation. Then, lagyan natin siya ng color, yellow. So, ito ay for annotation. Then, in text, 2.5 lang. 2.5. Oops. So, arrowhead 2.5. It's okay. So, yung text, let's change to 2.5. So, text height is 2.5. Okay. So, ito ang pinaka-standard na ating gagamitin para sa mga annotation. So, tile vertically ulit. Tile vertically, then grab ulit, then copy over here. Copy. Then, scale lang natin ng 50 dahil yung ating drawing ay nakaset sa 50.
So, siyempre sa construction drawing, ilalagay natin dito kung ano itong materials na ito. Kung ito ay galvanized, let's say galvanized color roof. Then, lalagyan din natin ito ng 100 mm 100 mm thick concrete slab. And copy lang ito kung ito ay, dahil ito ay parehas na slab sa kabila. Ayan, so ayan, okay na. Tapos na tayo sa ating roof. So ilalagay naman natin siya sa title block. So new drawing ulit tayo. File, new. Just okay, open, then save as. File, save as. This time ilalagay natin sa main folder na construction drawing. Ang file name na gagawin natin ay papangalanan natin siya ng A102. So, architectural sheet 102 roof plan. Roof plan. Save. Then F7. Hindi kailangan ng grid. Then let's go to layout. I-rename ulit natin yung layout ng A102. So yun ang drawing number niya. Then again, we will insert the title block. So XA for XREF. Ito yung title block natin na A1, TBA1. So just click open. And attachment. Ito wala nang gagalawin dito. Then just okay. So ito yung ating title block. Then punta naman ulit tayo sa model. Then XA ulit. XREF attach. Then click natin ng roof plan. Okay. Then just okay. So ayan na ating roof plan. Set natin to sa 50. Then punta tayo sa layout. Ito yung viewport. Meron ng viewport. Click lang natin to. Set natin sa 50. Dahil ang scale natin ay 1:50. So, grab lang yung grips. And stretch lang. Move lang natin sa tamang location. Oops. So, ang ating drawing 1:50. So, itong viewport na ito ay nakaset to 1:50. Just lock the viewport para hindi magagalaw. Ang viewport ay kailangan layer ay depth points para hindi
printable. Then, mas maganda kung ito ay nakatapat dun sa katulad rin ng sa isang sheet. So, open natin yung isang sheet na naunang nagawa. Ito yung ginawa natin noong nakaraan. So, mas maganda kung bawat sheet ay iisa yung location. So, maglagay lang tayo ng reference natin. Let's say 1A. Then, just grab lang natin to and paste to original coordinates right dito. Then, move ito. 1A. So, yung location niya ay magkatulad sa isang coordinates din. So, ito i-adjust na lang natin. Yan. So, ito na yung ating roof plan na nasa sheet. Page setup natin to. Page setup. Modify. Lagay ulit natin sa drawing to PDF. Then, ang size ito ay A1. A1. Then, naka-landscape. Kailangan naka-extends para yung extend na drawing. Center. Dito naman yung ating standard plot style. Dito, display plot style. So, okay. So, nag-change siya sa white. Ito yung bali magiging print. Kapag lahat ay white, yan ay magpiprint ng black. Isa pang hindi na-edit. Ito ay drawing number 1. So, open ulit natin yan. Change natin. Drawing number 1. Oops. Mali. Drawing number 1. Yun, nag-change na yung drawing number sa number 1. So, you save, then close. Dito. Ito, so mag-a-appear to. Reload 100 roof plan. Yes, so it's 1. Drawing number 1, roof plan. So now we already have 2 sheets. Meron na tayong A101 and A102. Then, okay na. Print na ulit natin. Plot. Just okay. And roof plan. Save. So, ito na itong ating print. So, second sheet na ating nagawa. Roof plan. Okay, so hanggang dito na lang muna at hanggang sa susunod na video. Thank you.